Paano maging uh, positibo sa buhay? At kung ikaw minsan ay uh, napanghinaan na ng loob, para sa iyo ang video na to. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong uh, bumbero, entrepreneur at isang uh, fitness enthusiast. Way back mga 2015 mga kasin, so ay uh, nakapasok ako sa BFP, so nagkaipo ng pera at uh, nainggan yung uh, magka-interest na mag-business. Nagtry ako ng nagtry ng iba't ibang business, uh, lalong-lalo na sa mga farming ventures, uh, food business at uh, sari-sari store, parbikyuhan. So marami na din akong na-try ng mga business hanggang sa napunta ako sa banana chips uh, business. At sa mga past business ko mga kasin so ay uh, marami talaga akong realization, no? Uh, marami talaga akong natutunan. So katulad ng uh, pagiging uh, maging uh, positibo sa buhay, no? So kahit uh, ano man yung uh, ginagawa mo, empleyado ka man or uh, negosyante, ay uh, kasama na talaga yung uh, problema at mga pagsubok sa buhay. no Lalong-lalong -lalo na yung stress, hindi may iwasan yan. So. At isa din sa mga realization ko na kung may uh, malaki kang pangarap, mas uh, dadami din yung uh, mga pagsubok, no yung mga problema at uh, stress na darating sa uh, iyong buhay. So katulad ko na empleyado na at uh, nangangarap na maging isang uh, negosyante balang araw, ay uh, yun no, uh, nagdoble yung stress, uh, doble-doble yung mga problema na napagdaanan ko. At habang unti-unting uh, uh, papalaki yung uh, business na sinusubukan ko, ay uh, paparami din yung mga problema na uh, napagdaanan. So, yan yung uh, realidad talaga sa pagiging uh, negosyante. At sa more than 9 uh, years na experience na sa pagiging empleyado at at the same time pagiging uh, negosyante, ay uh, Marami talaga akong natutunan so lalong-lalo na sa mga uh, pagiging uh, paano magiging uh, positibo sa buhay at ang uh, number one mga kasinso so ay uh, magkaroon ng positibong pananaw no so uh, kahit anong hamon ng buhay na darating sa yung uh, pagiging empleyado o negosyo ay uh, mag-focus tayo sa uh, sa positive side no huwag tayong uh, mag-focus sa problema so anyway i-analyze din natin kung ano yung problema at uh, masa uh, mag-focus tayo sa kung ano mang solusyon na nararapat sa problema na uh, dumating. At kung uh, meron na tayong uh, solusyon sa problema na dumating, so i-analyze din natin kung uh, ano yung uh, mga hakbang natin na dapat gawin para maiwasan yung uh, problema na yun sa uh, mga darating pa na panahon. Number two mga so ay ang uh, pagtanggap sa sarili. So love yourself. Walang ibang maasahan talaga kundi yung uh, sarili mo no? So, ang uh, pagtanggap sa sarili ay uh, magkakaroon ng uh, mataas na kumpiyansa na uh, magiging uh, positibo tayo sa buhay, no? So, katulad ko na wala talagang uh, uh, background na mga mayayaman, so uh, kaya dubli sikap ako uh, maging isang negosyante. So, dubli sikap ako sa trabaho na kahit empleyado na, nagsisikap pa rin na magiging uh, negosyante. At huwag mong ikumpara yung uh, sarili mo sa iba, no? Kasi may iba-iba kasi tayong uh, mission dito sa mundo. So, kung anong meron ka, uh, gamitin mo yan kung may talent ka or uh, may abilidad. So, gamitin mo yan or uh, uh, trabaho lang ng trabaho, no? Hanggang sa ma-discover mo kung uh, ano talaga yung uh, tunay mong mission dito sa mundo. Number three, mga kassians, so ay so, uh, surround yourself with positivity. No? So, uh, iwasan mo yung mga toxic ng mga tao iwasan mo yung mga toxic ng na mga nasa social media kasi hindi nakatulong yun no at uh, syempre magkipag ugnayan tayo sa mga uh, positive na mga tao or mga positive influencer no so kung may mga pinapanood tayo sa social media so yung mga positive influencer na uh, nagkakapag uh, bigay ng motivation sa atin no sa uh, for example uh, gusto mo maging negosyante so makikipag-ugnayan ka sa mga successful na mga businessman. Uh, gusto mong maging uh, musician, no? So makipag-friend uh, ka sa mga successful na mga musician. So 'yun yung uh, isang diskarte kung uh, paano maging uh, positibo sa buhay. Number four, mga kasin so ay uh, maglaan ng oras para sa sarili, no? So uh, minsan hindi talaga may na uh, kahit sa pagiging player do o uh, pagiging negosyante ay uh, talagang uh, burn out tayo, no? Or uh, Maraming problema, stress or uh, maraming mga pagsubok na darating. So, uh, try nating uh, magpahinga or uh, aliwin yung ating sarili, no? Either uh, mag-pashell uh, tayo ng ibang lugar or uh, uh, manood tayo ng mga acoustic band na uh, nagkaka sa ating sarili nang sa ground ay uh, ma-refresh yung utak natin at ma-divert uh, yung uh, utak natin sa mga problema na yon at uh, sa pagbalik natin ay yun nga may uh, lakas ulit tayo ng loob na labanan yung mga stress, problema or kung ano mang pagsubok na dumating sa ating buhay. Number five, mga kasin so ay uh, mag-exercise at uh, healthy diet no so kung ang uh, physical na kalusugan ay uh, malaking ipiktuhoyan ho yan sa ating uh, mental na kalusugan no so kung uh, uh, physically healthy ka I'm sure na uh, healthy din yung uh, mental mo no so pag uh, physically healthy ka, uh, fit yung katawan mo, uh, napaka-healthy yung mga kinakain mo, magigiging uh, maganda yung mood mo, yung uh, magigiging uh, condition din yung katawan mo no, mas uh, tataas yung energy mo, uh, nang sa ganon ay may gana ka rin na magbasa ng libro, no, uh, gagawa ng mga bagay na nakakapag-improve sa sarili. So regular exercise at least uh, three 3 to 4 times a week at uh, syempre yung mga piliin natin yung mga Uh, healthy na mga pagkain no high protein high in fiber at uh, yung mga real foods talaga. So iwasan natin yung mga junk foods high sugary drinks no. I ko talaga to sa sarili ko no. So noon nung uh, hindi pa ako nag-diet ay uh, 68 kilograms ako. So nung uh, nag-healthy diet ako at uh, uh, regular exercise naging uh, 60 kilograms ako which is uh, yun yung uh, pusok talaga sa normal na BMI ko. So naging uh, maganda rin yung uh, resulta ng uh, mood ko, nagiging uh, mas mataas yung energy ko, at uh, minsan na lang akong magkakasakit talaga. no? So, yun yung uh, mga kagandahan sa uh, regular exercise at healthy diet. Number six, mga so ay uh, magkaroon ng gratitude. no? So, every time nagigising tayo, magpapasalamat tayo sa Panginoon dahil uh, healthy tayo, magpasalamat tayo kasi, Meron tayong pamilya, meron tayong mga friends, meron tayong uh, negosyo, meron tayong uh, trabaho. So, 'yan yung uh, mga dapat nating ipagpasalamat, no? Kung ano yung uh, meron ka, ipagpasalamat mo 'yan kasi may mga tao na kung uh, empleyado ka man ngayon ay uh, nangangarap na uh, sa, magkaroon ng uh, pagkapareha ng trabaho mo. So, may mga tao din na kung may negosyo ka ngayon ay uh, Nangangarap din yung iba na magkaroon ng negosyo ng katulad mo. So, at ang uh, pagpapasalamat ay uh, makakatulong sa iyo upang uh, makapag-focus sa uh, uh, positibong aspeto ng uh, yung buhay. Number seven mga kasin so ay uh, iwasan yung mga negatibong pag-uugali. So, uh, try nating umiwas sa mga toxic na mga tao, no? So katulad ng uh, pag may mga kaibigan kang mga uh, walang pangarap sa buhay or uh, puro bisyo yung mga iniisip or uh, walang uh, patutungan sa buhay. So, uh, try mong uh, maghanap ng uh, bagong circle na yung uh, may uh, positibong pananaw sa buhay or may uh, malaking pangarap din na katulad mo. So, uh, nagdudulot ho yan ng uh, positive energy sa sarili mo. So, kung uh, toxic na yung mga katrabaho mo, uh, pwede kang mag-resign. Oh? Maghanap ka ng uh, mga trabaho na uh, doon ka magiging uh, masaya at uh, maligaya. Number eight mga kasin so ay uh, set ng uh, realistic goals no. Yung mga naaabot ng mga layunin so kung uh, may goals tayo uh, siguraduhin natin na uh, yung uh, hindi talaga imposible, yung doable no. Kung uh, di naman na uh, bawal yung uh, mangarap tayo ng malaki pero uh, e, siguraduhin natin yung uh, talagang naaabot. Number nine mga kasin so ay uh, matuto tayo sa ating mga pagkakamali no. So kung a uh, ang failures kasi is uh, kasama na talaga 'yan no sa ating uh, lalong-lalo na sa ating uh, pagnenegosyo. Mas maraming failures, mas marami tayong matututunan kaya yung mga failures na 'yan kailangan talaga upang uh, tayo ay uh, mag-improve no at uh, ma realize natin kung uh, ano yung uh, mga dapat pa nating i-improve o mga dapat nating iwasan. At sa halip na mawalan tayo na pag-asa sa mga pagkakamali natin, ay uh, uh, gawin natin itong uh, lakas na no? upang uh, tayo ay uh, magsumika pa nang uh, mabuti uh, nang sa ganun ay uh, makakatulong ito na uh, matitignan natin yung uh, positibong pananaw no para sa ating uh, ikawunlad ng ating sarili at ang uh, number 10 mga cousin so ay uh, magpatawad sa sarili at sa iba no so uh, minsan hindi talaga maiwasan, may mga uh, problema may mga conflict na hindi na talaga masolusyunan o hindi na mababalik So kailangan nating uh, magpatawat sa sarili na may mga plano talaga or may uh, minsan hindi talaga ayon sa panahon yung ating mga plano. So uh, try nating uh, magpatawad din sa ating uh, mga empleyado no, minsan na uh, may mga conflict or may mga hindi pagkakaunawaan. So yun yung uh, dapat nating iconsider din no? sa uh, pagnenegosyo or sa pagiging uh, empleyado natin. So uh, move on tayo sa mga nakaraang hidwaan at uh, siyempre mag-focus tayo sa uh, future or sa kasalukuyan. So yun yung uh, mga tips kung uh, paano magiging uh, positibo sa buhay mga ka So, at uh, kung uh, ma-apply mo yan ay uh, malaki talaga yung chance na uh, magiging uh, matagumpay ka at uh, makakamit mo yung uh, kasiyahan sa buhay. At bakit ko nga ba ginagawa ito mga ka no? bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo? Kailan uh, naniniwala talaga ako na ang uh, pagnenegosyo ay uh, malaking uh, tulong ho yan upang uh, umangat tayo sa buhay no o tayo sa buhay. Ang uh, pagiging uh, positibo ay uh, magiging uh, good influence din tayo sa iba no. So makapagbibigay uh, tayo ng uh, positive energy din sa iba. Kaya uh, labanan natin yung uh, hiya sa pagnenegosyo, labanan natin yung mga negativities sa ating uh, buhay at uh, nga pala mga ka no, may uh, community akong binubuo na tinatawag na ka group no So, uh, i-click nyo lang yung link at uh, pwede kayong mag-join. At kung uh, nakaya kong magkaroon ng negosyo mga ka-asinso, so, kung uh, nakaya kong uh, maging uh, positibo sa buhay, I'm sure na mas kaya mo din yan. Kaya uh, simulan mo na at uh, gawin mo na. At nga pala ka-asinso, so, kung uh, wala ka pang negosyo at uh, gusto mong magsimula, Open pa rin kami for uh, business partner and uh, reseller sa aming uh, homemade healthy snacks na Pinoy's banana chips so uh, mag-message ka lang. At uh, lagi nating tatandaan mga kasinso so na kahit anong hamon ng buhay uh, never give up. Gawin mo lang kung ano yung uh, dapat mong gawin. Uh, do it now. So uh, gawin mo lang kung ano yung tama. So thank you for uh, watching mga kasinso at uh, please uh, like and share na rin. So see you next vlog. Bye guys.